Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-review natin itong bagong smartphone mula sa Xiaomi, ang Xiaomi Redmi Note 10s. Ito na kaya ang perfect na smartphone sa iyo ngayon 2021? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So si Xiaomi Redmi Note 10s ay na-introduce sa atin noong June 2021 na merong official price na 11,990 pesos or almost 12,000 pesos na merong 8GB RAM at 128GB ang internal storage. So kung makapansin nyo, ito si Xiaomi Redmi Note 10s ay nasa mid-range segment na. And dito sa ating full review, titingnan natin kung sulit ba itong smartphone na to. Parang ang nangyari kasi itong si Redmi Note 10s ay yung nasa gitna ng Redmi Note 10 series. So meron tayong mas mura yung Redmi Note 10, tapos itong Redmi Note 10s, tapos yung Redmi Note 10 Pro. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa Xiaomi Redmi Note 10s. Number 1 of course sa kanyang AMOLED display. So yan yung main feature ng mga Redmi Note 10 series ngayon. Meron na silang AMOLED display mapa Redmi Note 10, tapos dito sa Redmi Note 10s, and of course sa Redmi Note 10 Pro. And alam nyo naman, syempre mas maganda sa isang smartphone yung merong AMOLED display. Kasi pag naka-AMOLED display ka, very sharp and vibrant po yung display nyo. And mas lalo ko napansin yan habang naglalaro ko dito sa Xiaomi Redmi Note 10s. Mas na-appreciate ko pa kumbaga yung graphics nung nilalaro ko dito sa smartphone na to. So kumbaga itong si Xiaomi Redmi Note 10s, bibigyan kayo ng premium viewing experience. At ang maganda doon, mataas din yung resolution niya, nasa Full HD 1080p na. Number 2 sa chipset, powerful din yung chipset na ma-offer na itong smartphone na to. Naswak pang gaming ang MediaTek Helio G95. Na-game test ko na itong si Xiaomi Redmi Note 10s. Super satisfied po ako sa gaming performance niya. Na-handle niya po lahat ng mga tines kong heavy games at nasa high settings pa. So na-meet niya naman yung expectation ko sa isang mid-range phone pagdating sa gaming performance. Solid na solid. Number 3 sa camera, maganda rin yung camera performance niya nung nag-camera test ako. High quality naman yung photos na napoproduce niya, very sharp and detailed. Dahil yan sa mataas na megapixel ng main camera niya, nasa 64 megapixels na. Tapos may ma-offer pa siya sa ating ultra-wide camera for wider shot, macro lens for close-up shot, depth sensor for background blur. At ang maganda pa sa Xiaomi Redmi Note 10s, support niya pa ang 4K video resolution. So mataas na rin yung ma-offer niya na resolution sa video recording. Number 4 sa speakers. So si Xiaomi Redmi Note 10s ay may dual stereo speakers for immersive sound na maganda yan gamitin of course pag naglalaro kayo. Mas mapifeel nyo pa yung intense kumbaga ng nilalaro nyo dito sa smartphone na to. Number 5 sa battery, malaki rin yung battery capacity niya, nasa 5,000 mAh. Specs wise mataas yan mga ka-J-Vlog at expect nyo na matagal din malobat itong smartphone na to. Number 6, support niya ang 33W fast charging. So napakabilis po mag-charge dito sa Xiaomi Redmi Note 10s. So no need to worry kahit na malaki yung battery capacity na itong smartphone na to. Napakabilis lang po yan ma-full charge. Salamat sa kanyang napakataas na charging rate. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung mga nagustuhan ko dito sa Xiaomi Redmi Note 10s. Sobrang hands down po ako dito sa smartphone na to. At sana po nakatulong po yung mga sinabi ko sa inyo kung nagde-decide kayong bumili nitong smartphone na to. So next naman pag-usapan natin yung design at yung build quality nitong si Xiaomi Redmi Note 10s. So yung kanyang back cover ay gawa sa plastic material na very common naman yan sa mga smartphones today at meron siyang glossy finish. Tapos ganito pa yung color niya, talagang makikita nyo dito yung fingerprint smudges niya. Ayan, no? So pag wala tong case mga ka-J-Vlog, paniguradong pupunasan nyo to parati kasi parati to magkaka-fingerprint smudges, kaya magandang i-suggest na ilagay nyo muna si Maring Jelly Case as a temporary case para maproteksyonan agad yung smartphone nyo. Since plastic to, madali rin magasgasan yung back cover nitong si Xiaomi Redmi Note 10s. Ang maganda naman dito sa smartphone na to, kahit na meron po siyang 5,000 mAh na battery, napakagaan niya at very slim lang siya. Tapos, nasa upper left corner yung kanyang quad rear camera. Ayan siya. And meron siyang glossy finish sa frame. Sa right side, nandito ang kanyang power button / fingerprint scanner at nandito yung kanyang volume rocker. Sa taas naman ng smartphone, nandito ang kanyang microphone, IR blaster at yung kanyang secondary speaker grills. Sa left side naman, nandito ang kanyang SIM card slot. Sa baba naman ng smartphone, nandito ang kanyang 3.5mm headphone jack, microphone, USB Type-C port at yung isang speaker grills niya.
So yun ang maganda dito sa Xiaomi Redmi Note 10s nga is meron siyang dual stereo speakers. So pagdating sa screen, ito yung favorite part ko dito sa smartphone na to, yung kanyang stunning display. So ayan nga, meron siyang AMOLED display na sobrang nagugustuhan ko talaga. At etong si Xiaomi Redmi Note 10s pala ay merong punch hole display, at kung makikita nyo, maliit lang po yung punch hole niya. Kaya hindi po siya ganun kasagabal pag maglalaro kayo or manonood ng movies. So itong si Xiaomi Redmi Note 10s ay meron ng full view display. Si Xiaomi Redmi Note 10s ay merong quad rear camera. Yung main camera niya ay merong 64 megapixel f1.8 aperture. Meron siyang 8 megapixel ultra wide na merong f2.2 aperture, 2 megapixel macro lens na merong f2.4 aperture, at 2 megapixel depth sensor na merong f2.4 aperture. Meron siyang LED flash at capable siya ng 4K video recording up to 30 frames per second. Pagdating naman sa front camera, meron siyang 13 megapixels, f2.45 aperture, at capable naman ng Full HD 1080p video recording. Video sample rear camera of the Xiaomi Redmi Note 10s. So ang pinakamax sa resolution niya is 4K resolution, pero itong gamit natin ngayon is Full HD 1080p at 60 frames per second. So ayan siya. Video sample front facing camera of the Xiaomi Redmi Note 10s. So ang pinakamax sa resolution niya is Full HD 1080p at 30 frames per second. Sa screen, si Xiaomi Redmi Note 10s ay merong 6.43 inches AMOLED display na merong resolution na Full HD+, 1080 by 2400 pixels na merong 409 pixels per inch. Meron siyang Corning Gorilla Glass 3 protection, 20 by 9 aspect ratio, and a punch hole display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12.5. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio G95. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.05 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Mali G76. Meron siyang 8GB RAM at 128GB ang kanyang internal storage, at good news, expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. Dalawa ang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner, at yung fingerprint scanner niya nga ay side mounted na. And capable siya ng 5 GHz na Wi-Fi, and pagdating sa battery, meron siyang 5000 mAh non-removable battery with 33 watt fast charging.
So next naman pag-usapan natin yung gaming performance si Xiaomi Redmi Note 10s. So itong smartphone nga na to ay powered ng MediaTek Helio G95 na chipset na isang powerful chipset na merong GPU na Mali G76. So na-game test ko na nga tong smartphone na to and handle niya naman lahat yung 8 heavy games na tinest ko at ang maganda doon nasa high settings pa. So maganda rin ang performance na pagdating sa Genshin Impact. Kaya niya rin naman sa high settings, sa kalaro naman ako dito. Pero yun nga lang napansin ko medyo uminit din siya nung naglaro tayo ng Genshin Impact sa ilang minuto pa lang at expect nyo na yan kasi napakabigat na laro niyang Genshin Impact at hindi lang naman dito sa Xiaomi Redmi Note 10s yung mabilis uminit pag Genshin Impact, pati na rin sa mga ibang brand ng smartphones kasi yun nga tulad ng sinabi ko mabigat kasi yan tapos nasa high settings pa. Pero yun nga kung ML ang main na nilalaro nyo sa smartphone, napakaganda pong i-recommend si Xiaomi Redmi Note 10s sa inyo dahil available dito ang Ultra Graphics at real talk to, talagang na-enjoy ko mag-ML dito kasi sobrang ma-appreciate nyo yung graphics niya dahil sa kanyang AMOLED display. Kumbaga nangingibabaw yung graphics dito sa Xiaomi Redmi Note 10s habang naglalaro kayo. So para sa akin yan din yung main advantage neto si Xiaomi Redmi Note 10s pagdating sa gaming, yung kanyang AMOLED display kasi yun nga pag naka-AMOLED tayo mas na-enhance pa yung graphics ng nilalaro natin at nasubukan ko na yan. So sa kanyang price segment na almost 12,000 pesos, maganda rin naman i-recommend sa inyo si Xiaomi Redmi Note 10s kung gaming po ang habol nyo sa isang smartphone. Mapo-provide naman po yan nitong smartphone na to. So next naman explore natin yung camera app ni Xiaomi Redmi Note 10s. So nandito ngayon tayo sa rear camera at meron tayong mga icons sa taas tulad na lang ng flash. Available din dito ang HDR mode, meron siyang AI mode at meron tayong mga filters, Google Lens at ito yung mga ibang settings niya. So yung main settings, meron tayong movie frame, show grid lines, tapos dito natin ma-activate yung isang lens niya which is yung macro lens. Meron tayong tilt shift at time burst. Sa additional settings naman, ayan, meron tayo dito natin ma-activate yung watermark, yung merong phone model sa baba ng ating mga photos. Ayan, meron tayo at ito pa yung mga ibang settings niya. 'Di ba? Very simple lang naman yung camera settings nitong si Xiaomi Redmi Note 10s. Para naman ma-activate yung ultra wide camera ng smartphone na to, nandito lang yan sa tabi ng 1x. Ayan, 0.6x. Ayan yung ultra wide. Tapos meron din tayong zoom na hanggang 10 times po siya. Sa video naman, ayan, capable siya ng 4K video recording up to 30 frames per second at meron din tayong movie frame mode. Tapos, meron din tayong mga filters dyan. And meron din siyang Pro mode. Available din dito ang portrait mode for background blur. Dito rin natin magagamit yung isang lens ni Xiaomi Redmi Note 10s which is yung depth sensor. Sa more naman, ayan, meron tayong night mode for low light shot. At para magamit yung full potential ng 64 megapixel main camera niya, pumunta po kayo sa 64 megapixel mode for more high definition na photo. And Ultra HD is on. Meron din tayong short video na perfect of course for Instagram stories, Facebook stories at marami pang iba. Meron din siyang panorama for wider shot, scan documents, slow motion at time lapse. Pagdating naman sa front camera, ayan, meron din tayong portrait mode sa front camera. Okay na okay yan. Meron tayong background blur na nangyayari. And ito yung photo mode, ayan. Dito natin ma-activate yung napaka-importanting feature ng front camera is yung beauty mode. Ayan. So, ayan, beautify, smooth. Grabe, smooth, no? Okay na okay. Pwede nyong patodohin pa yan. Pwede natin palitin yung muka at palakihin yung mata natin parang owl. Ayan. And meron din siyang filters. Available din dito ang HDR mode sa front camera at meron din tayong AI mode. Pagdating naman sa video, pinakamax resolution na ma-offer niya is Full HD 1080p at 30 frames per second at available din ang movie frame mode sa front. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung camera app ni Xiaomi Redmi Note 10s. So speaker test tayo dito sa Xiaomi Redmi Note 10s at gagamit tayo ng sound level meter. Start tayo. Hello mga ka-J-Vlog, welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-unbox natin itong panibagong smartphone mula sa Xiaomi, ang Xiaomi Redmi Note 10s. Maganda kaya siya? Tara mga ka-J-Vlog, check natin.
So ito yung na-measure ng ating sound level meter. Ang pinakamataas na measure niya is 88.8 decibels. So not bad. Malakas din naman yung speaker nito si Xiaomi Redmi Note 10s at maganda yung bass niya since dual stereo speaker siya. So kung i-rate ko ang kanyang speaker, 1 ang lowest and ang highest, ang score ko dito nasa 8. So biometrics test tayo dito sa Xiaomi Redmi Note 10s at unahin natin yung kanyang fingerprint scanner. Start tayo. So pagdating sa kanyang fingerprint scanner, fast and accurate naman. Next is face unlock. So pagdating sa kanyang face unlock, fast and accurate din. Boot up test tayo dito sa Xiaomi Redmi Note 10s. Tingnan natin kung ilang seconds siya mag-open. Start tayo in 3, 2, 1. So mabilis lang naman siya nag-open. Nag-open siya ng 26.63 seconds. Battery test tayo dito sa Xiaomi Redmi Note 10s. So maglalaro tayo ng 30 minutes. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So una natin lalaruin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa ultra, naka-on ng outline at shadow. Naka full download na ang resources at ang internet connection natin is 4G mobile data. So start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 71%. 30 minutes. So mga ka-J-Vlog, 30 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira pang 63% sa 30 minutes natin na paglalaro dito sa Xiaomi Redmi Note 10s. So 8% lang ang nabawas. Napakaganda rin ng battery life netong si Xiaomi Redmi Note 10s. So ayan mga ka-J-Vlog, nakita nyo na si Xiaomi Redmi Note 10s at definitely sobrang nagustuhan ko po itong smartphone na to. Napakalupit niyang mid-range phone tapos ganun lang yung presyo niya at almost 12,000 pesos lang. Sobrang bilib talaga ako sa Xiaomi kasi nagpo-provide sila sa atin ng smartphone na meron matataas na specs with a reasonable price. Kaya gusto ko rin i-recommend sa inyo tong si Xiaomi Redmi Note 10s pag ang habol nyo sa isang smartphone is gaming tapos sa camera. Napakaganda rin gamitin nitong smartphone na to for one-handed operation lalo na pag nagso-social media kayo kasi napakagaan niya at napakanipis niya lang. Very comfortable siya sa kamay tapos napaka-smooth pa ng pag-navigate nyo dito sa smartphone na to. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung full review ko dito sa napakalupit na mid-range phone ngayon ni Xiaomi, ang Xiaomi Redmi Note 10s. Kung interesado po kayo dito sa smartphone na to, ayan po, i-check nyo na po yung link sa description.